Hello guys! Welcome to my channel. And meron tayong dalawang recipe kung paano gumawa or paano lutuin yung shrimp. So ngayon, yung first recipe is yung omelette shrimp. Unang-una, imimix natin yung ground black pepper at saka salt and shrimp. And after nito, ilagay natin yung scrambled eggs. After nito, maglagay tayo ng olive oil sa pan and then i-add on natin yung mixture ng scrambled eggs and shrimp. So, ayan. Hayaan mo lang dyan at saka i-flip mo yan after mga ilang minuto. Ayan, luto na po guys. Ayan, ang sarap nito. Okay, punta naman tayo sa pangalawang recipe. Ito ay ang cheesy shrimp. So, ilagay natin yung garlic sa pan at saka i-mix natin yung or i-add on natin yung shrimp. So, hayaan mo until maluto yung shrimp. Lagyan ng konting ground black pepper para mas masarap siya. Pag mga ganito, wag nang lagyan ng salt kasi ang ilalagay natin dito is cheese. So medyo maalat na siya ng konti. Ayan na ang cheese. So, imimix mo lang yung cheese until magiging creamy na yung shrimp. Look at that! Ayan, masarap na siya. And it's done! Hanggang sa muli po. See you in next vlog. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you!